Noong umaga ng December 22, 1941, nagsimula ng dumaong ang libu-libong mga Hapon sa pamumuno ni General Masaharu Huma sa Lingayen Gulf sa probinsya ng Pangasinan at La Union para isagawa ang main offensive ng mga Hapon sa bansa. Ito ang kwento ng pagpapatuloy ng pag-atake ng Japan sa Pilipinas, ang kanilang main offensive para tuluyan ang bumagsak sa kanilang kontrol ang buong Pilipinas at para palayain ng mga Japanese immigrants na ikinulong ng mga Amerikano sa syudad ng Davao sa Mindanao. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang bell icon para sa mga susunod na kwento dito sa Abiseth TV. Ilang linggo pa lang nakakalipas matapos ang sorpresang pag-atake ng Japan sa Pearl Harbor, ay tagumpay na namang muli ang mga Hapon sa kanilang initial attack sa Pilipinas at sinundan pa ito ng sunod-sunod na pag-atake noong December 22, 1941 nang dumaong ang pwersa ni General Homa sa Lingayen Gulf kung saan sinalubong naman kagad ito ng mga Amerikano at Pilipinong sundalo ang 11th Division sa bayan ng Aguo at Bawang at isang madugong bakbakan kagad ang naganap sa lugar, pero dahil sa superior firepower ng mga Hapon ay umatras ang pwersa ng US at mga Pilipino papunta sa syudad ng Baguio. Sa parehong oras ay nag-advance na rin pa south ang pwersa ng mga Hapon mula sa Vigan at madaling bumagsak sa kanilang kontrol ang syudad ng San Fernando sa probinsya ng La Union, habang ang ibang dibisyon ng mga Hapon na mula sa Bawang ay hinabol ang papaatras na pwersa ng US at Filipino papunta sa syudad ng Baguio. Nag-counter-attack naman kagad ng mga Amerikano at inutos ni General Wainwright na ipadala ang 26th Cavalry Regiment papunta sa bayan ng Damortis sa La Union para doon pigilan ang pag-advance ng mga Hapon sa south. Kaya isang madugong bakbakan kagad ang naganap ng magkaharap ang magkabilang pwersa sa lugar hanggang sa umatras na ang kabuuang pwersa ng US at dahil sa desperasyon sa sitwasyon ay pinadala ni General Wainwright ang isang M3 Tank Battalion para pigilan ang pwersa ni General Homa at tagumpay naman itong nakapag-advance hanggang sa bayan ng Aguo, pero winasak ito ng mga Hapon nang pumasok ito sa bayan. Sa sumunod na araw, December 23, ay tuloy-tuloy nang nag-advance ang pwersa ni General Homa pa south. Sinubukan ulit itong pigilan ng mga Amerikano at Pilipino sa bayan ng Pusurubio sa Pangasinan. Pero ganun pa rin ang nangyari dahil sa superior firepower ng mga Hapon. Napilitang umatras ang pwersa ng US at Filipino na tuloy-tuloy rin namang hinahabol ng mga Hapon hanggang sa marating nila ang bayan ng Binalunan. Sa loob ng 4 na oras, walang tigil ang bakbakan ng magkabilang pwersa sa lugar hanggang sa nawasak na ng mga Hapon ng buong pwersa ng US sa lugar. Dahil dito, nagpatupad kagad si General MacArthur ng 3 defensive lines sa Central Luzon para mapigilan ang pag-advance ng mga Hapon sa kapital ng bansa, ang syudad ng Maynila. Ang unang linya ng kanilang depensa ay sa bahaging south ng Agno River para mailipat ni General MacArthur ang kanyang pwersa na nasa syudad ng Maynila papunta sa probinsya ng Bataan. Ang planong ito ay kasama sa War Plan Orange ng US High Command bago pa man sumiklab ang digmaan. Pero huli na nang ipatupad ito ni MacArthur, kontrolado na ng mga Hapon ng Northern Luzon sa mga panahong yon. Samantala sa Pacific, sa parehong araw ng madaling araw ay nakabalik na sa Wake Island ang kaka-reinforce na puwersa ni General Sadamichi Kajioka para ipagpatuloy ang pag-atake sa Wake Island. Alas 3 ng madaling araw ay nagsimula ng dumaong ang mga Hapon sa mga baybayin ng Wake Island, pero naditik ito ng mga Amerikano kaya isang madugong bakbakan kaagad ang naganap sa lugar hanggang sa naputol ng mga Hapon ang line of communication ng mga Amerikano na dahilan sa pagka-disorganize ng US forces sa isla hanggang sa makorner ng mga Hapon ang puwersa ng US sa bahaging norte ng Wake Island Airfield. At alas 7 ng umaga, sumuko ang US commander na si Captain Cunningham kay General Kajioka na siyang tumapo sa bakbakan na tuluyang pagkontrol ng Japan sa Wake Island.
Sa parehong araw din ng December 23 ay bumagsak na sa kontrol ng Japan ang Mount Cameron Line sa Hong Kong, kung saan na-corner na ang buong pwersa ng Britanya sa siyudad ng Victoria. Samantala sa Dutch East Indies, sumunod na araw, December 24, 1941, mula sa siyudad ng Miri sa Brunei, si General Kawaguchi at ang kanyang pwersa ay narating na ang siyudad ng Kuching sa Dutch East Indies. Nagsimula kaagad na umatake ang mga Hapon nang dumaong ang kanilang pwersa sa bunganga ng Santibong River. Dahil sa tindi ng bakbakan, napilitang umatras ang puwersa ng mga Dutch papasok sa kagubatan ng Dutch West Borneo. Samantala sa Pilipinas, sa parehong araw ng disperas ng Pasko, December 24, 1941, ang 16th Division ng Pwersa ng Japan na pinamumunuan ni General Susumu Morioka ay dumaong na sa Lamon Bay sa Southern Luzon at madaling tinalo ang pwersa ng mga Pilipino sa lugar, ang South Luzon Force. Habang natitirang pwersa ng South Luzon Force na pinamumunuan ni Brigadier General Albert Jones ay umatras naman kaagad sa lugar at nagpatupad ng defensive line para madelay nila ang pag-advance ng mga Hapon papunta sa Maynila at para na rin makatakas ang kanilang kabuang pwersa papunta sa Bataan. Nagtagumpay namang napigilan ng ilang oras ng mga Pilipinong sundalo ang mga Hapon sa bayan ng Atimonan. Pero nang matapos ang bakbakan ay pinagpapapatay ng mga Hapon ang mga Pilipinong survivors sa labanan. Inutos naman kaagad ni General Homa na nasa Pangasinan kay General Morioka sa Southern Luzon na kinakailangan nilang atakihin ang bayan ng Tayabas at pasukin ang lugar hanggang sa marating nila ang Cavite para tuluyan na nilang makorner ang pwersa ng mga Pilipino at Amerikano para babagsak na sa kanilang kontrol ang siyudad ng Maynila. Kaya tuloy-tuloy na nag-advance ang kabuuang pwersa ni General Morioka sa lugar. Umatras naman kaagad si General Jones sa kanilang posisyon papunta sa kanilang second line of defense sa bayan ng Los Baños sa probinsya ng Laguna, habang ang 1st Division na sundalo ng mga Pilipino ay umatras naman sa norte sa mga bulubundukin ng Sierra Madre. Samantala sa norte, nagsimula na ring umatras papunta sa kanilang second line of defense si General Wainwright at dumaan sa mga bulubundukin ng Zambales hanggang sa marating nila ang bayan ng San Jose. Sa sumunod na araw, December 25, 1941, araw ng Pasko, sumuko na si Major General Christopher Maltby ng Britanya sa puwersa ng mga Hapon sa Hong Kong, kung saan tuluyan ang bumagsak sa kontrol ng Japan ang Hong Kong. Samantala sa Mindanao noong December 19 ng gabi sa siyudad ng Davao ay tagumpay na nakadaong ang mga Hapon na ang Sakaguchi at Mira Detachment na hindi na-detect ng mga Filipinong sundalo sa lugar, ang 101st Division. Kaya nang magkaharap ang magkabilang puwersa ay nasurpresa ang mga Pinoy at Amerikano sa mga Hapon. Kahit ganun pa man ay isang madugong bakbakan pa rin ang naganap sa lugar kung saan napakaraming casualties ang natanggap ng Mira Detachment ng mga Hapon sa labanan. Hanggang sa ma-reinforce ito ng 2nd Batalyon ng Mira Division, umabot ng ilang oras ang bakbakan sa syudad hanggang sa magtanghali nang tuluyan ng mapasok ng mga Hapon ang syudad ng Davao. Umatras naman kaagad ang mga natitirang sundalong Pinoy at Amerikano panorte. Nang mapasok ng mga Hapon ang syudad ay pinalaya kaagad nila ang napakaraming mga Japanese immigrants sa Davao, kasama ang kanilang mga pamilya na kinulong ng mga Pilipino at Amerikano sa mga warehouses sa syudad simula pa nang sumiklab ang digmaan sa Pacific, kung saan sobra-sobra ang kanilang pasasalamat na hindi pala sila kinalimutan ng kanilang emperador kahit na nasa Davao na sila naninirahan. Nanatili naman ang Mira Division sa syudad para doon mag-garrison at protektahan ang mga sibilyan na Hapon na kanilang pinalaya, habang naghahanda naman ang Sakaguchi Division para sa kanilang invasion sa Sulu Archipelago. At noong December 23, naglayag si General Sakaguchi mula sa syudad ng Davao papunta sa Sulu. December 25, araw ng Pasko, narating nila ang Hulo, pero bago dumaong ang puwersa ni General Sakaguchi, pinalalahanan muna niya ang kanyang mga sundalo na huwag maliitin ang mga tausug dahil may reputasyon itong hindi sumusuko at nakikipagpatayan sa labanan tulad nila, at kinakailangang intak ang kanilang puwersa dahil kapag babagsak sa kanilang kontrol ang Hulo ay didiretso pa sila sa Tarakan sa Dutch Borneo, kung saan doon sila magtatayo ng base militar para sa kanilang target ang mga oil fields ng Dutch East Indies.
Kaya isa muna sa batalyon ni General Sakaguchi ang dumaong sa Isla ng Hulo at kukonte lang ang kanilang nasalubong na resistance mula sa mga native sa lugar at tagumpay na bumagsak sa kanilang kontrol ang airfield sa isla dahil dito tuluyan ang dumaong ang kabuuang pwersa ni Sakaguchi para mag-establish ng headquarters at para simulan kaagad ang paghahanda para sa kanilang invasion sa North Borneo. Samantala sa Luzon sa sumunod na araw, December 26, 1941, idineklara na ni General MacArthur na open city ang syudad ng Maynila para maiwasan ang pagkawasak ng syudad. Pero sa sumunod na araw ng December 27 ay napasok na ni General Homa ang bayan ng Manuel at San Quintin sa Pangasinan. Sa sumunod na araw ng December 28, inabandona na ng puwersa ng US at ng mga Pilipino ang second line of defense sa Central Luzon at dumiretso sa kanilang bagong line of defense na nasa pagitan ng bayan ng San Miguel at Cabanatuan. Kaya napilitang umatras ang kabuuang puwersa ni General Wainwright sa kanilang last line of defense sa Pampanga. Pero noong December 31 ay napasok ng 7th Tank Regiment ng mga Hapon ang huling defense line ng mga Amerikano at Filipino. Samantala sa parehong araw ay nagsimula na ring mag-advance si General Yamashita sa British Malaya papunta sa Singapore kung saan tagumpay na naitulak ni General Yamashita ang puwersa ng Britanya sa Southern Malaya. Habang sa Pilipinas naman sa sumunod na araw ng January 1, 1942, tuluyan ang bumagsak sa kontrol ng Japanese 7th Tank Regiment ang bayan ng Baliwag sa Bulacan at patuloy na nag-advance papunta sa Plaridel kung saan sinalubong ito ng US M3 tanks at isang madugong tank battle kaagad ang naganap sa lugar hanggang sa maitulak pabalik ng mga Amerikano ang mga Hapon sa bayan ng Baliwag. Samantala, ang South Luzon Force naman ni General Jones ay umatras na sa kanyang posisyon at narating ang Kalumpit Steel Bridge para umatras na rin sa Bataan sa araw na yon. Matapos makatapwid sa tulay, ipinadala ni General Jones ang kanyang 2 tank platoons sa Baliwag para i-reinforce ang puwersa ni General Wainwright na patuloy na nakikipaglaban sa mga Hapon sa bayan. Kinahaponan ay tuluyan ang nakaatras ang kabuuang puwersa ni General Jones ng Southern Luzon Force sa Bataan at sinira nila ang mga tulay para hindi na sila mahabol pa ng mga Hapon. Sa sumunod na araw, January 2, 1941, tuluyan ang bumagsak sa kontrol ng mga Hapon ang syudad ng Maynila na mula sa Southern Luzon sa pamumuno ni General Morioka. Inilipat naman kagad ni General Homa ang kanyang headquarters sa kapital ng bansa kung saan matapos itong ilipad sakay sa kanilang eroplano at nang lumapag sa syudad na mangha si General Homa sa kanyang nakita. Kaya pala ganun na lang katindi ang pagdepensa ng mga Amerikano sa Pilipinas ay napakaganda pala ng syudad ng Maynila na ayon mismo sa general sa kanyang mga isinulat na para daw siyang nasa Europa. Pero hindi pa doon magtatapos ang digmaan, lalaban pa ang mga Amerikano at mga Pilipino so walang tigil na pag-advance ng mga Hapon hanggang sa makorner ng mga Hapon ang kabuuang puwersa ng US at mga Filipino sa Bataan na siyang dahilan sa tuluyang pagbagsak ng Pilipinas sa kontrol ng Japan. Hanggang dito na lang muna at huwag kalimutang mag-subscribe dito sa Abiset TV para sa mga susunod na kwento. Maraming salamat sa panunood.